So napansin po natin sa kanila, bago sila sumisid ng malalim, ay parang pumipito yung kanilang paghinga. Isa daw po yung paraan para makakuha sila ng sapat na hangin na kakailanganin nila para tumagal sa ilalim ng tubig. Gano'ng kalalim yung kaya mong masisid? Mga 20 meters. Eto si sir. Ito mas mataas yung hangin niya kaysa sa akin, sir. Oo, Kasi matagal na ito mga isda. Mga 35. King dagat na ito ba? 35 meters. Grabe. Sobrang intense na mga nangyari nitong mga nakarang araw kasi nga mula dito sa sentro netong Tawi-Tawi, pinuntahan po natin kaagad yung si Tangkay kasama si Joe Hatab para tingnan yung mga badyaw at hanapin yung badyaw na sumisisid ng matagal sa ilalim ng tubig. Pinuntahan namin yung mga Badyaw Village, maging dito sa Bungaw at doon sa Simunul. Buti na lang at nakahanap kami ng mga badyaw na magagaling talagang sumisid sa ilalim ng dagat. Kasi nga dito, hindi porket badyaw, masasabi na nating diver. Karamihan po sa kanila nakatira sa dagat pero iilan lang yung mga talagang masasabi nating professional pagdating sa pagsisid at pamamana ng isda. First time pa lang dito sa Bungaw ay talaga namang napahanga tayo sa mga naggagandang tanawin at sa mga bagong atraksyon na dito lang natin nakita. Tulad na lamang netong napakagandang Budbungaw na kung saan nakatago pala dito yung mga sekreto kung bakit dinarayo itong probinsya ng mga turista. Yun. So dahil nga sa na-explore natin itong bundok, dito naman tayo mag-explore sa dagat. Tawi-Tawi po kasi is known for the home of Sama people. May mga tausog din naman po dito, kaso ang karamihan po ay Tawi-Tawi po talaga ay dominated by Sama people. Ngayon po, ang Sama ay may nakatira sa dagat, may nakatira sa lupa. Local term po na tinatawag namin dito, Sama di Laut, pati Sama Dalaya, meaning Sama na nakatira sa laot at Sama na nakatira sa lupa, sa land. Yung Opo. badyaw, saan nyo napapabilang? Yung badyaw po, nakasama siya sa Sama di Laut. Tinawag lang siyang badyaw kasi nga yung mga badyaw kasi dati ay nakatira lang talaga sila sa bangka. So technically wala silang bahay dati, sa bangka lang sila. Sa Malaysia, yun na po, doon po nagsimula or doon po nakuha yung salitang badyaw kasi ang tawag sa mga Sama di Laut sa Malaysia is badyaw. Ayan, so karaniwang mode of transportation dito sa Tawi-Tawi ay itong mga tricycle. Marami po yan dito sa Bungaw at bumibiyahe po sila sa halos buong Tawi-Tawi. Maliban na lang yung mga nasa isla na. Pero dito sa Bungaw, sa Sanga-Sanga Island at doon sa mainland ng Tawi-Tawi ay itong mga tricycle, yung mga pwede nating masakyan. Yan. So kung sa Manila ay meron po silang Chinatown, dito naman sa Bungaw meron po silang Chinese Pier. So dito karamihan ng mga negosyante ay Chinese kaya yun na rin yung naging bansag dito sa lugar na to. So maliban sa mga negosyo, pakita ko lang din yung ilan sa mga mode of transportation na bumibiyahe dito sa Tawi-Tawi. Tulad na lamang netong jeep. Yun. Sir, saan po yung ruta natin? Langoyan. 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 Mula dito, papuntang Langoyan, ilang oras? 3 oras ganyan. Tapos, napupuno to. Minsan puno, minsan sa ngayon sa Ramadan, medyo konti pa yung mga passenger natin. Pero pag lipas ng Ramadan, mapupuno din ito. Mga magkano yung pamasahe mula dito? Dito hanggang sa Langoyan, 200. 200.
dito sa kalsada, yung hari ay yung mga motorsiklo, yung mga jeep. Dito naman sa tubig, etong mga fast craft at etong mga speedboat, lancha, yung bumibiyahe papunta sa iba't ibang lugar na sakop na itong Tawi-Tawi. Silipin natin etong mga bangka na ginagamit nila. Ayan, so tingnan po natin yung isa sa mga lancha na nakadaw ngayon dito sa daungan. So ito po yung mga pasahero. Sa baba naman po nito yung mga mabigat na kargamento. Medyo masikip dito sa taas kaya dito na lang tayo sa baba. Pasaan po kayo, sir? Pangkot. Si Pangkot. Mga ilang oras abutin yung biyahe? Mga 3 hours. 3 hours. Ilang pasahero yung kasya dito sa lancha? 120. So ilan lang po yan sa mga lancha na nakaparada o nakadaong dito sa Agua de Bay. Dahil nga sa dami ng isla na sakop na itong Tawi-Tawi, kaya sobrang dami din ng mga bangka na nakadaong ngayon dito. Yan, no? House and lot for sale. Yun. So dito, sa kinalalagyan natin ngayon o sa kinaroroonan po natin ngayon ay purong kabahayan yung natatanaw po natin. Sa ilalim po nito ay etong tubig dagat naman. Yan. So nagtataka ako bakit may nakalagay na house and lot for sale bagamat purong kabahayan lang yung natatanaw natin dito. Dahil nga sa nasa coastal areas na tayo nasakop na itong Bungaw, kaya makikita po natin dito ang karamihan sa mga badyaw na nakatira dito sa bayan. Mula sa bahagi ng mainland, papunta sa mismong dagat na. So dito kahit hindi na po tayo sumisid, kita po natin dito sa daanan yung mga isdang nandito lang sa ilalim. Grabe. So ikutin po natin to at tingnan kung ano yung mga, yun o, mga isda. So yung mission natin ngayong araw, kaya napunta tayo dito sa komunidad na to, hanapin yung legit na Aquaman. Yung mga badyaw nga pala, bagamat dito po sila nabubuhay malapit sa dagat o sa mismong dagat, hindi sila lahat nakakasisid ng matagal o hindi sila lahat nangingisda. Kaya hanapin po natin ngayon yung badyaw na talaga namang may superpower pagdating dito sa tubig. Yung matagal sumisid sa ilalim. Good morning. Eto nga pala si Sir Jalil Asman, isa kang badyaw. isang badyaw. Pero nagdadive ka din. Oh, Mga gaano katagal sa ilalim ng tubig? mga 1 minute pa 2 minutes lang ito. Okay, 1 minute to 2 minutes. Yan po yung average ng mga badyaw kung hanggang saan lang sila kaya sumisid sa ilalim. At may ilan din na badyaw na tumatagal ng 5 minuto pataas. At yun po yung hanapin natin ngayong araw. So may kilala po ba kayo dito na matagal sumisid sa ilalim? Wala. Yung gagawin po natin ngayon sa pamamagitan nitong speedboat, ayan, ay tatawirin po natin yung isla ng Simunul at doon na po tayo maghahanap ng badyaw na talaga namang magpapakitang gilas sa ilalim ng tubig. Mula dito sa Bungaw ay kailangan lang po natin mag-travel ng mayigit 30 minutes papunta sa Simunul Island. So tara, let's go!
At matapos ang mahigit sa 30 minutes na travel mula doon sa Bungaw, ay narating na rin po natin etong Simunul Island. So dito, naabutan po natin yung ilang mga batang badyaw na nangunguha ng isda. At the same time, naglalaro na rin dito sa bahaging ito ng dagat. So, etong dagat na yung nagsilbi nilang playground dahil nga sa wala silang bakuran dito sa kanilang mga kabahayan. Kung sa atin, sa plaza, meron tayong Bermuda grass, Carabao grass. Yung sa kanila naman, dito sa kanilang palaruan, ay etong mga seagrass. At dito naabutan po natin yung ilang mga mangingisda na kadadating lang mula doon sa laot. At eto, meron silang mga nahuli. Wow! Careful lang dito, may tinik yan. Tingnan nyo naman, yung ilan sa mga nahuli nilang lamang dagat. Sarap ulamin. Ayun. At eto naman, yung kilala sa tawag na bong dito sa Tawi-Tawi. Ganito kayaman yung katubigan na itong Tawi-Tawi. Kahit saan dito, kahit anong parte ng dagat ay pwede tayong makahuli ng mga ganitong lamang dagat. Amazing. Bakit popular yung pangalang Simunul sa buong Pilipinas? Dahil dito sa Simunul, nagsimula yung religion na Islam dito sa Pilipinas. Oh. Sa katunayan, dito nga natin makikita sa isla na to yung pinakaunang moske na tinayo noong 1380 pa ni Sheikh Karimul Makdum na tinatawag namin. Nakita ko kasi sa ating drone shot na may kalsada na. Ano yan? Paikot na or dito lang Ikot sa... na po, whole Simunul Island na po yan. May 3 barangay lang na separated from this mainland ng Simunul, pero malapit lang naman dyan lang sa may kabila. Nasa 16 na barangay yan sila dito. So gusto po sana nating ikutin etong isla pero dahil nga sa kulang tayo sa oras, kaya dito na po muna tayo mag-explore sa dagat. Sakto, naabutan po natin yung dalawa sa mga magagaling mag-dive dito sa Simunul Island. Isa po silang mga badyaw at yung hanap buhay po nila ay etong pangingisda. Kaya nasanay na rin po sila sa ilalim ng tubig dagat gamit yung pana para makahuli ng mga isda. So dito titingnan po natin kung paano nga ba nilang kinukuha o hinuhuli yung mga isda at kung gaano nga ba sila katagal sa ilalim ng tubig. Gano'n na po kayo katagalan ng huli ng isda? Bago lang ako kasi nagsisimula pa lang ako. Siguro mga 3 years na lang ako. Pero parang nakita ko sa'yo talagang eksperto ka na sa ilalim ng tubig. Hindi naman masyado, pero sakto lang. Gano'n kalalim yung kaya mong masisid? Mga 20 meters. Eto si sir. Ito mas mataas yung hangin niya kaysa sa akin, sir. Oh, Kasi matagal na ito mga isda. Mga 35. Yung dagat na ito ba? 35 meters. Grabe. Wow! Anong isda yan, sir? Pugot. Anong masarap na luto dyan? Inihaw. So napansin po natin sa kanila, bago sila sumisid ng malalim, ay parang pumipito yung kanilang paghinga. Isa daw po yung paraan para makakuha sila ng sapat na hangin na kakailanganin nila para tumagal sa ilalim ng tubig. Ngayong nakita na po natin yung pambihirang skills ng mga badyaw dito sa Tawi-Tawi. Ngayon naman ay pupuntahan po natin yung islang yon kung saan nakikita po natin mula dito yung Maldives
na tanawin. So lapitan po natin katiklaro kung ano nga ba yung mga atraksyon na makikita natin dito. So tara, let's go! So mula doon sa Simonol Island ay nakita po natin itong isla na may tinataglay na kakaibang atraksyon. Tingnan nyo naman. Kaya nagka-interest po tayong punta nito at lapitan para malaman kung ano nga ba yung mga meron dito. So dito naabutan natin itong struktura o itong bangka na parang bahay na. Ito daw, yung dating bahay o yung unang mga bahay ng mga Badyaw. At ang tawag daw po nila dito ay Lepa. Grabe, para tayong nasa ibang bansa dahil nga sa ganda ng tanawing natatanaw natin dito. So meron dito mga cottage na open na sa mga turista at meron din namang ginagawa pa. Yung mga cottage na yon, nakakaiba yung disenyo. Yun po yung kasalukuyan pang ginagawa. At itong cottage na may bubong na nipa ay ito po yung bukas na sa mga turista. Grabe, napakalawak ng sakop na itong mababaw na part ng isla. Mula doon sa malayo, kita po natin yung asul na parte ng dagat hanggang dito. Para tayong nasa paraiso.